Nananatiling mapayapa at malayos ang insurhensyang Ilocos Region sa kabila ng banta ng presensya ng mga Communist Party of the Philippines National People's Army o CPP-NPA sa ilang lalawigan sa buong rehiyon. Sa naging pahayag ni National Intelligence Coordinating Agency Director Edsel Batalla, nangunang rehiyon sa pagkakaroon ng matatag na internal peace with security. Region 1 holds the distinction of being the first in the country to achieve stable internal peace and security, as well as insurgency-free. This milestone was formally recognized in 2022 when the JRTF-1 LCAC, chaired by the CORDS and vice-chaired by the RPOC and RDC, passed a resolution affirming this status. Ibinida rin ni Batalla ang iba't ibang parangal at testamento na kanilang nakuha katuwang ang iba pang ahensya ng Regional Joint Task Force. Samantala, nagpapatuloy ang kanilang pagsugpo ng lokal na komunismo, gayon din ng pagbibigay tulong at seguridad sa publiko. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.